programang ito ay hatid sa inyo ng UB Express, your ultimate bus experience. Good morning, Pilipinas! Kayo ay nakatutok pa rin dito lamang sa Panahon TV. Sa isang bansang madalas bisitahin ng mga kalamidad, alam niyo po, importante ang kahandaan. Kaya naman kamakailan ay matagumpay na inilunsad ang librong Ready 101. Yan po ay ng isang disaster management expert na si Martin Aguda. Ang detalye abangan natin o alamin natin sa ulat ni Kathy San Gabriel. Dikit na! Bahagi na ng buhay nating mga Pilipino ang natural hazards tulad ng bagyo, pagputok ng bulkan at lindol. Dahil dito, dapat ring bahagi ng ating pang-araw-araw na pamumuhay ang paghahanda sa mga ito. Libro tungkol sa paghahanda sa mga sakuna at kalamidad ang inilunsad. Ito ang Ready 101 na naglalaman ng 101 preparedness tips. Ang Ready 101 ay iniakda ng Disaster Risk Reduction at Emergency Preparedness Advocate at Certified Security Professional at International Crime Prevention Specialist na si Martin Aguda. Anya, sagana tayong mga Pinoy sa kaalaman tungkol sa mga sakuna, pero kapos naman pagdating sa aksyon. Hanggang ngayon, marami pa rin Pinoy ang hindi naghahanda ng go bag o yung bag na naglalaman ng mga pangangailangan sa panahon ng emergency. Dapat naglalaman ang go bag ng mga gamot para sa mga pangkaraniwang sakit o kondisyon tulad ng acetaminophen at ibuprofen na pain reliever at para sa lagnat, loperamide para sa pagdudumi, diphenhydramine o gamot sa allergy, meclizine para sa pagkahilo at pagsusuka, at ranitidine para sa hyperacidity, heartburn o ulcer. Ang duct tape pwedeng gamitin sa emergency repair para takpan ang mga bitak. Pwede rin itong gawing lubid. Sa first aid, maaari itong gamiting sling at pansara ng nakabukang sugat. Maglagay ng 2 hanggang 3 pares ng reserbang damit sa inyong go bag. Dapat patingkad ang kulay para madaling makita sa emergency. Better safe than sorry, ayon nga sa isang kasabihan. Kaya huwag na nating antayin pang dumating ang isang sakuna bago matutong mag-ingat at magplano. Ang tawag ko dyan sa aking book, Disaster Preview. Nangyari na, pero ayaw pa rin natin gawan ng plano kung sakaling tumama yan sa lugar natin. So malinaw na yan eh, nag-preview na kumbaga sa sine. Na-preview na natin kung ano yung worst case scenario na mangyayari and yet hindi pa natin ginagawa. So siguro gamitin natin itong mga insidente na to para ituro yung mga klaseng paghahanda na hindi lang basta paghahanda but for the worst case scenario gaya nga yung nangyari sa Yolanda at saka yung posibleng tumama na worst case scenario na dinefine na sa isang pag-aaral yung Metro Manila Earthquake Impact Reduction Study or MIERS.
ang mga sakuna at kalamidad ay hindi maaaring mapigilan. Pero kung may sapat na paghahanda, ay maaaring mabawasan ang epekto nito sa buhay at ari-arian. Para sa Panahon TV, ako si Cathy San Gabriel.